Salamat eh. Salamat saan. Ano man? Ang sa problema sa akong panangga. Naman, ang sa pamadi. Nabot na si Minda sa tinumpla ng mga barbecuehon. Oh. Naman nagkaon, ayo pa man. Halang-halang lang tayo. Welcome, Jacko. Yan. Dapat sudo ba? Ay. Let's go kita tayo.
Langga! Langga! Uy! Yahay niya ako mga call center, oh. Si Dibdib, si April.